Merry Christmas and a happy... Ang balon ko. Anong oras na tayo ang kapaligdiyo? Balon ko, di mo ba tinataw? Anong balon ko? Ano man to? Naka-plastic, spaghetti. Paano ko man to kakakanon? Sige mo pa ng gadreklamo. Spaghetti na lang ang ibalon. Iyon na to. Spaghetti na yelo pa baga to, matagason. Tutunawin ko pa. Iyon na yan ang sinasabi ko kang kakuriputan mo. Nagpasko, nagbagong taon, habo mong ipakakan. Sisika to nagluto, di masiram. Yan, binuburukbok na iyon na to ang balunon mo, kang kakuriputan mo. Makakan ko pa man to. Oh, mararot ito sa tulak mo, yudok mo na lang. May amag na, tas tagason pa. Kakuriputan mo yan, lintis ka. Sinasabi ko sa imo. Kung habo mong ipakakan, di balunon mo. Balunon mo. Kinagad ako. Iyon na to, ikaw paparti yan yung gelatin. Garo na baga to yelo. Ka dyan. Ikaw mag-urubos ka to. Magurong. Inaalo ko si mga barkada ko, tayo pakpakakan ko. Habo mo. Habo mo. Akin na balon. Iyon na to, tig-plastic ko no baga. Plastic grota nga ka to. Nakalaag pa sa plastic na itong kamot-kamot. Marik. Habo mo ka, tumasok-sok ka na lang doon sa kada muro. Murunta ka. Kung ano mo na, bahala ka to, di takatatawan kwarta. Iyon na to. Di ako maklase. O di ka lumaog, bahala ka man. Sa uniform. Anong oras na, sarong oras ka na diyang kalat? Artihon mang giraray mo niya na 2025. Habo na magkakaning bukbuko na spaghetti eh.